Ulan, sabi ka gabim. Butanganan nila sa sako. Ano kamapit? Ano oras pa na yung daan? Mabutlak nga adlaw. Labot ka na dito lang, way na lutak. Ay nga. Direk lang, itapak lang. Ah, okay nga ah. Hey, O sige, sige, Bi. Ay, gwapo, ti. Anong nagailang sakay ko, Kwan? Gwapo si Manong, oh. Biniyaan niya ko, di. 7. Ti, ikaw na lang to. Biniyaan mo na ko, di. Ay, very good, kid. Naman ka, di. Ay, naku. Natin. Tura ko na lang. dito lang. Oo, dito. Oh, banyak. Saka sa loob ng piko. Okay. Sige, diri na lang ko. Pero hindi naman nakasulog. Oh.